magluluto ako ng manok na kaldereta. Yan. Mas madaling lutuin yung manok kasi hindi mo na siya pakukuluin, palalambutin kasi madali lang siyang lumambot. Bawang, sibuyas, tapos carrots, patatas, green and red bell pepper, tsaka manok. Igisa na po ako. Igigisa ko muna yung bawang. Aray ko. Tapos, yung sibuyas. Ilalagay ko na yung manok. Ayan. Tapos lalagyan ko ng toyo para medyo may lasa yung ating manok. Ayan lang. Ganyan lang. Lalagyan ko siya ng tubig. Yan. Takpan muna natin siya at pakuluin. Tignan natin. Ayan, kumulo na siya. Sorry. Tapos, ngayon, pwede na nating ilagay yung carrots. Carrots. Konting kulo pa, kalambutin yung carrots. Ayan, I think malambot na yung ating carrots. Ilalagay ko na yung ating potatoes. Patatas. Yan. Ngayon, dito ko pa lang siya lalagyan ng yung tomato sauce. Ang ginagamit ko, Del Monte tomato sauce. Konting-konti lang. Tansya-tansya lang po. Yan. Halo. Paminta. Black pepper. At saka asukal, sugar. Para medyo manamis-namis. Manamis-namis po siya. Halo, halo. Ganyan lang po ka-easy ang kaldereta ni Nancy. Takpan. Ayan, tignan na natin siya. Ayan. Lalagyan ko na siya ng patis. Ako, patis yung nilalagay ko. Ewan ko sa inyo kung ano nilalagay nyo. Pwedeng asin. Ako, patis. Tapos, ilalagay ko na yung green and red bell pepper. Tapos, tatakpan ko ulit siya at babalikan ulit natin siya mamaya.
Oops, ayan na. Tapos, titikman ko siya. Okay na siya. Oh, very good. Sarap. Pakuloy natin siyang hanggang mawala na yung kanyang sabaw-sabaw, tubig. Pwede na natin siyang i-check. Ayan. Medyo nawawala na yung kanyang tubig. Ayan. Yan po ang aking kaldereta. Kalderetang manok. Lagay ko na sa lalagyanan. At pwede nang i-serve. Pwede nang i-serve.